Sa may mga ano dyan, may mga sari-sari store dyan, pwede kayong gumawa nito para dagdag na rin income sa inyong tindahan.
65 to 70 piraso ang aabutin. So, 65 times 5 ang gano'n yun. Ang ano ko nga pala sa mangga, guys, ang unang ko is halagang 50 lang. Halagang 50 lang ang tinatawag ko dito. Tama lang siya. Tama lang ang mangga. So, ayan. So guys, is putulin mo lang dito. Pinuputol ko lang yung ano, dito. Ayan. Pinuputol ko lang siya. Para hindi na to dagdag ano, doon sa freezer niyo. Ayan, ganyan siya. Ayan guys, ayan yung mangga na kinakayod ko. Ayan, nakikita siya. Ayan. Ayan. Kulay, dilaw. Ayan. Kitang-kita siya. Kaya, mas gusto ko yung kinakayod ko lang siya. Para may makita na ano, na mangga. Kasi yung iba kasi, sinasabi ko na biniblend nila. Pero depende naman yan sa inyo. Style ko. Style ko din to. Style ko dito yung ganito na kinakayod ko lang yung mangga. Para ano na rin. Maganda siya tingnan. So guys, sana may natutunan kayo dito sa video kong ito kung paano gumawa ng mango ice candy. So sana may natutunan kayo. At sa mga hindi pa naka-subscribe dyan, pakiclick na lang yung subscribe button and then the notification bell para ma-update kayo kung may bago akong video. So guys, thank you for watching. Bye-bye!